Bagnal daw yun, Ka Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, Ka Ilocano Farm. Ang video natin ngayon, Ka Ilocano, ay mag-update tayo sa pinapatayo nating bahay. Tara, samahan niyo po kami, Ka Ilocano. Ito na yung mga tiles natin kay Ilocano, yan, mga CR natin, mga ganun kay Ilocano. Yan na, ang welcome dipat. Ito na siya. Ito na yung mga tiles natin at saka mga inodoro kay Ilocano. Yan, oh, ang dami na. 2 bagon yata to kay Ilocano. Nagbababa na sila ng mga tiles natin kay Ilocano na in-order natin mula sa Wilcon Dipat dito sa amin sa Bantay, Ilocos Sur, Ka Ilocano. Nandito na yung mga kahoy ng pintuan natin kay Ilocano. Tinatawag po namin sa Ilocano to hamba. Yun na po yung ikakabit nila bago yung ilagay yung pintuan. Yung 2 nga kay Ilocano sa taas na ilagay na nila. Pati rin sa master's bedroom kay Ilocano na ilagay na nila yung hamba. Yan kay Ilocano na install na nila. Naglelehan na sila sa harap ng bahay natin kay Ilocano, yung sa taas, para nga pinturahan na nila, maglalagay na sila ng mga primer o di kaya magmamasilya na sila kay Ilocano para may maumpisan na nila yung pagpipintura ng bahay natin. So nakapagmasilya na sila dito sa loob ng bahay natin kay Ilocano. At tinitignan ko nga kung wala nang nakikitang mga crack. At yun nga kay Ilocano may konti-konti pa. So dadagdagan pa daw nila ng masilya para nga hindi nga makita yung bago nila pinturahan kay Ilocano. Nandito nga yung bakod natin sa likod kay Ilocano at sa dirty kitchen na natin yan. So inaayos na nila kay Ilocano. At bibisitahin na rin natin yung furniture kay Ilocano. Ito po yung gagawa ng mga kama natin, tapos yung mga drawer natin, mga cabinet. Sila na po yung gagawa kay Ilocano, pati yung mga step ladder natin.
Dos kalau dia je kan wala na kita dos kalau dia ingin ko aja di pagda tayo ba din trabaho So yun ka Ilocano, maraming salamat po sa panonood. Ito lang po yung update sa pagpapatayo ng munting bahay namin ka Ilocano. Ingat po tayong lahat ka Ilocano. Maraming salamat po.